street. Yan. Waiting in the corner. Yan, kakain kami ng mushroom. Piste ba? Magbablog natin. Para kumita. O sige, para mag-Jollibee tayo. Ah, Oo. anong flavor niyan? Mushroom with cheese and bread. Right? Do. Okay? Okay, Winnie? Yeah. You eat na. Buti mo na biling nanonood ng video mo muna kalabalagan. Wala kang kwenta yung video ko. Oh yeah, tapos na. Yan na. Good morning, good morning. Good morning sa lahat at good afternoon. Kahit saan man sulok kayo ng mundo ngayon. Ayan guys. Yung ating gagawin today ay gagawa tayo ng pizza. Ayan. Tingnan nyo mabuti kung paano ginagawa yung pizza. At ating pasasarapin. Gagawa tayo ng mushroom pizza. And Arabic yung pizza na to, kaya siguro hindi nyo alam ang tawag nito. So good morning sa lahat, good afternoon, at sa ating mga ka-TPP member at sa team Kabayan. Ayan, kumusta kayo guys? Ninabati ko kayo, lalong-lalo na yung ating admin na si P. Bangko Channel at ang ating TPP director na si Mayura ng Barin, Lorna Tan Vlogs, at ang ating mga siksitari na sila GLT TV at si Inday Sinets. Ayan, kumusta na kayo dyan? At sa lahat ng mga members ng TPP, ayan, kumusta kayo guys? Ayan, ito na naman si Summer PH at nagpapasalamat sa inyong support. Ayan, papasok na naman ako. So magbablog muna tayo bago pumasok. Ayan, masyadong mahangin ngayon dito. Ang ganda ng panahon, umagang umaga, diba? So kita-kits tayo sa premiere. At maraming salamat sa walang sawang pagsuporta kay Summer PH TV, lalong-lalo na yung aking mga members dyan na mga napakababait. Sana dumami pa tayo at maraming salamat sa inyong pagsuporta sa channel ko. Ayan, God bless you and more revenue sa inyong lahat. Binabati ko kayo ng masaganang araw at pagpalain tayo ng poong may kapal sa ating mga ginagawa. Stay safe and see you guys. Bye bye.
Yeah, mushroom is done. Expired. I know the expired. Lasagna with mushroom, extra mushroom. Cut Right? all, no problem. I will Cut by 8. 8 pieces. Same mushroom? Wow, very nice. Make it half, but then make it 8. Right? No, Make it come here. Yeah. Now 4. Now 4. Yeah, down between. One more coming 8. See? Done. Nice job. Go straight. Yeah. Waiting in the corner. Yan, kakain kami ng mushroom. Piste ba? Magbablog natin. Para kumita. O sige, para mag-Jollibee tayo. Ah, Oo. anong flavor niyan? Mushroom with cheese and bread. Right? Do. Okay? Okay, Winnie? Yeah. You eat na. Buti maraming nanonood ng video mo walang kalabalagan. Wala kang kwenta yung video ko. Oh yeah, tapos na. Yan na. Go, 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 Reno. Go, Reno. Maybe you can do like this. Exercise. Go, Reno. Go, Reno. Spider-Woman, ha? Iwa? Go, go, go. Here, go. Go. Oh my God. Yo. Yo. Salamat sa panonood mga tropa. Ayan. Thank you.